Mula sa paghahanda para sa 2025 bar exam hanggang sa sumakses bilang mga bagong abogado, yan ang father-daughter goals ng amang si Ferdinand Narciso at ng anak niyang si Mary Joyce. Pag magre-review ang isang law student, ilang oras usually ang nilalaan nyo to review? At least 6 hours. 6 hours nag-aaral lang. Yung iba mas Kaya ba mahaba, natin mas yun? Tapos yung papa mo, nagtatrabaho as teacher, nagpo-provide bilang ama, may mga anak, asawa, tapos nagre-review. Sabay-sabay. On top of all the preparations kasi sa akin na may testimony, Ma'am Tony, is yung faith. Emotional. Kasi 5 times tinake ni Papa eh. Si Papa, he wants this more than I am. So, I was manifesting with him and when I saw both of our names, yun na talaga. I'm not a very religious person. I seldom read the Bible nga, pero ako talaga dinala ko yung very old Bible. Sabi ko, Lord, ka ako, kung pagparamdam ka naman ka ako, nabasa ko talaga, what the Lord promises, He gives. Hello po. Hi. Attorney? Attorney na. Kumbaga taga Isabela talaga kayo. Si Papa, ang taga Isabela. Ako lumaki sa Tugigaraw kasi tumira kami doon before. Pero hindi kasi ang ganda ng story nyo, lalong-lalo na kay Papa Ferdinand kasi kayo yung nagpatunay na kapag hindi kayo nag-give up sa mga pangarap nyo, matutupad nyo pa rin yun kahit anong edad ninyo. Pero ikaw naman, Madge, ang story mo is lumaki ka sa isang household na yung parehong magulang mo ay educators. Yes. So, paano mo i-describe yung childhood? Academic focused, Yun. which is a good thing, Miss Oo. Tony, kasi tinuruan nila ako to set my priorities straight. Kasi both of my parents were teachers growing up. They taught us discipline talaga. Pero si Papa, bago siya maging certified ngayon na lawyer na, meron na talaga siyang tinapos si Papa. So mahirap nga ang buhay. Naisip kong pumasok ng pagiging sundalo sa Philippine Army. At tinapos ko yung Bachelor in Secondary Education. At ako nga ay nakapagturo din for 15 years. Hanggang sa yun na rin ang nagbigay sa akin ng chance upang pumasok naman, mag-enroll sa pagiging abogado. Grabe yung story nyo kasi kung iisipin nyo, may natapos na kayong degree. English teacher na kayo for 15 years. Pero hindi nawala yung hunger and thirst nyo for knowledge. Experience na rin kasi, Miss Tony, sa workplace, kung may mga bagay-bagay na ayaw mong ginagawa sa'yo. Yun ang nagtulak sa akin upang magkaroon ng boses sa isang work environment. Kung ko na natutunan yung kailangan mong magsalita kung ano yung nararapat. And fight for your right. Yes. So, doon nagsimula yung urge na I will take another kind of education Yes. to fight for what is right dahil na-experience nyo yung unfair na treatment and unfair situation na dinaranas ng mga teachers sa education system natin. So, yun pala ang unang drive ni Papa Ferdinand para mag-shift sa pag-aaral. Nakatapos na siya ng education, teacher na siya for 15 years, and he believes that teachers here in the Philippines deserve better. Nag-pursue siya ng pag-aabogado. It just so happens, nagkasabay kayo ng anak ninyo. Pero si Madge, pag-aabogado talagang gusto mo, bata pa? Hindi rin, Miss Tony. Ang pangarap ko nung bata ako, I think, yung usual doktor or gusto ko maging traveler. Pero since hindi naman kami lumaking mayaman, na-inspire ako sa mama ko, sa papa ko. Kita ko kasi yung struggles nila as teachers. Si Papa kasi, yung treatment niya sa other people, very kind, very matulungin. So, yun yung naalala ko, yung impact sa akin growing up hanggang sa nag-work na ako. Sabi ko, gusto ko ng profession na same sa ginagawa ni Papa. Teacher. Pwede rin. Kasi naging tutor din ako for a while. Nag-work din ako ng college and through law school, working student din ako. Paano napunta sa paglo-law school? Naisip ko lang bigla parang, ito ba yung gusto kong gawin?
din. Nasa private company ako na nasa sales and marketing. And then sabi ko parang gusto ko nang meron akong naiiwan sa society, the more impact. So sabi ko either mag-government ako or bakit di ko kaya itry mag-law school. Hindi ko naman naisip that time na baka itry ulit ni Papa. So bonus na lang yun na. Nagsabay kayo? Yes. So super blessing siya and Major blessing kasi sabay kayo nag-aral and at the same time sabay kayong nakapasa. yes. Pero yung journey ni Papa mo, siya ang nagpatunay na kapag hindi mo sinukuan ang pangarap mo, makakamit mo talaga. Kasi this is not the first time. Yeah. 4 na beses na kayong nag-take ng bar. Yes. The first one was, Way back 2005, then 2006, 2007. Common kasi pag na-fail ka ng 3 beses na, you have to go back to the 4th year. Imagine mo yung kapag take ka ng bar, babalik ka as 4th year student. ginawa niyo po yun? Ginawa ko 2 beses actually. While being a teacher? Yes. Wow. Pero naisip ko na rin sumuko kasi kung aking susumahin yung mga gastos ko siguro, nakabili na siguro ko ng sarili ko sakay. Grabe yung nilaan nyo at ininvest ninyong oras, pera, literal, dugot, pawis, para maging abogado. Kasi syempre nung news yung story nyo, sinelebrate yun dahil, wow, yung mag-ama naging lawyer, pero hindi nila alam na pang-5 beses nyo nang nag-try. Kung isipin mo, ano yung ginawa ko differently, bakit itong time na to, pumasa ako? So ang pagkakaiba nung nakaraan ngayon kasi is yung lakas ng loob ko actually ito, maaaring di niya alam. Sa kanya ko umugot kasi I've been isolating myself kasi in the past Sa pag-aaral. Pag-aaral ko eh. At saka hindi ako kasi yung tipo ng humingi ng tulong sa reading materials. Siya lahat ang nagpo-provide. Nung ng time na mga- sabay kayo. Na kami ang kasabay. Paano yung preparation to the bar exam? Hindi ko i-sugarcoat, Miss Tony. Mahirap po talaga siya. So, Okay, para sa mga hindi nag-take ng bar at di nag-aral ng law, pag magre-review ang isang law student, ilang oras usually ang nilalaan nyo to review? at least 6 hours. 6 hours nag-aaral lang. Yung iba mas Kaya ba mahaba, natin yun? Nakakabaliw po siya. 6 hours. Tapos yung papa mo, nagtatrabaho as teacher, nagpo-provide bilang ama, may mga anak, asawa, tapos nagre-review. Sabay-sabay. Usually, anong oras kayo mag-start mag-review? Sa amin kasi, on-site siya eh. Nagre-review, meaning magkaiwalay kami, ako noon virtual. Pero a month before the test, doon na kami nagsama sa Magkasama. isang condo unit. Ako is early riser ako eh. So, ang start nyo po ng review, Alas 4. 4 a.m. Grabe, nag-aaral na 4 a.m. kayo. Mas maaga pa kung minsan, alas 3. May nagsisink in po ba ng 4 a.m.? Scientifically speaking, sabi nila, 3 to 8 a.m. Yun ang pinaka-the best eh. Peak ng brain ng isang tao? Yes, oo, may Tony. At tama naman sa akin, nag-swak kasi yan eh, nung ako ay nagre-review. Very sharp nga yung memory ko eh. I can even cite yung mga case number, ganyan, na hindi niya maaaring Hindi ko magawa. na inaalala. Hindi niya magawa. Naalala Hindi ko nyo? na-memorize. Ako naalala ko talaga. Wow! At 57 years Yes. old. 4 a.m. magsisimula ng mag-review. Sumasabay ka. Mas late ako, Miss Tony. Mga 6 a.m. na yung pinakamaaga ko. maaga na So, tulog paano ang routine ng isang law student? Sa akin, Miss Tony, is minsan, diretso na. Aral na kagad? Aral na agad. So, napansin ko nga, ako yung nauna sa reading spot ko. Then, si Joyce naman, after an hour or 2, siyang nape-pressure. Siya yung napapansin niya sa akin na babasa na ako eh. 2 hours ahead na si Papa. Marami na siyang nabasa by then. So magluto ako ng breakfast and then sasabayan ako ni Papa and then magsa-start na ako mag-aaral. Hanggang mga 7 a.m. to aabot yan ng mga 7 p.m. 7 a.m. to 7 p.m. nag-aaral lang. Sure, may breaks in between kasi Grabe ang dedication. Wala ba yung parang naluluto na yung utak niyo? Yung parang feeling niyo? nafe-feel mo na rin. Too much Parang- information na. At the end, you are surprised na parang wala kang matandaan. Dapat yung isang libro, 3 times mong na-master yan. Ang isang libro sa law school, gaano kadaming page? Depende sa subject pero May mga 1,000 pages Oh, ba? 1,000 pages. Pag mga political law. Meron. Ang 1,000 page, kailangan matapos ng basahin sa ilang araw. Sa regimentation ko, Miss Tony, is kwan eh. Sa first kwan mo kasi mga 50 pages ka. Pag habang palapit na yung bar exam,
Actually, ako nakaka 250 pages ako A day. a day. Pero yun, third reading na yan. Ganun na sa akin. Ewan ko sa'yo. Ako naman, Miss Tony, 200 to 300. Pero yung iba alam ko mabot ng 500 pages a day. A day? Condensed na kasi, hindi mo na babasahin yung libro talaga. Pag bar review, summarize na. Kasi ang expectation is nabasa mo na ng buo yung mga kaso nung nasa law school ka pa. May technique ba ang isang law student paano magre-retain yung bagay na nabasa nyo in your head? Pag orange highlighter, mas naalala ko yung mga binasa ko. Kay Papa, Ako, green highlighter Green naman naman. sa akin. Kumbaga, mas naalala ko yan. At may mga mnemonics ako. May mga acronyms na ako. Nami-memorize ko yung elements ng batas. Yung nilalagay. grabe. Yan yung kasi yun, di ba, nung bata kayo, sasabihin mo gusto mo maging lawyer. Tapos yung pag pinagdadaanan mo na yung proseso, ang hirap pala nito. Gusto ko pa ba to? Hindi to para sa lahat. Kasi ang motivation namamatay. Pero yung determination and yung grit, yun yung magpapatapos sa'yo until the end. Si Madge, first time mo tong bar exam. Yes, yes. Naswertehan ako kasi extra motivation, Miss Tony, nakasama ko si Papa. I guess sinasabi ko yun kasi it helps na you also have to acknowledge that you have a strong support system. So, it comes with a little luck and guidance from above. So the road to the bar exam, gaano katagal ang preparation po para sa inyong dalawa? It took me 15 years to go back to the bar room because of Joyce. So then I realized na on top of all the preparations kasi sa akin na may testimony, Ma'am Tony, is yung faith. Emotional. Kasi 5 times tinake ni Papa eh. Ang laking nagagawa ng faith. Kasi nag-fail na kayo 4 times eh. Kung isipin nyo, pwede nang parang baka hindi na para sa akin to. Swerte ko na siguro at meron akong boardmate who is a pastor. Sabi mo, Kasi pwede na kayo mag-give up ng 4th eh. I had to manifest. Yun ang kulang sa akin, yung faith. So nung nakapag-file ako ng leave, na-approve yung 6 months ko to focus on my review. 6 months ang preparation to bar. actually, longer, Miss Tony. Sabi nila, pag first year law school, yun na yung start ng bar review. It's really years of preparation. Years talaga. Pero yung bar review proper, a few months leading to the bar exam. Kasi review na lang talaga siya, Miss Tony. Hindi mo na aaralin from scratch. Ako, nakapag-focus lang ako sa review ko after kong graduate, which was July 2025. Starting sa July, August, yung nakafocus na talaga ako sa bar review. Alam ko kung bakit nakakaiyak yung kay Papa kasi he's so used to losing that the feeling of winning and finally getting it is yung parang, finally nangyari. Di ba ang nakakakaba din dyan yung paghihintay ng results? Tapos yung pag nakita mo wala yung pangalan mo. Ano yung Masakit. feeling na yun? Yung nilaan ko yung lahat ng oras yes, ko, yes. buong taon ko, nakalaan dito, tapos wala yung pangalan ko. Naramdaman nyo yun 4 times. Unang-unang kasi dyan is yung agony of waiting eh. Parang nangyari sa akin yan for 4 times eh. Pero itong 5th time kasi talagang takot ako malaman yung resulta. Kaya nag-off na ako ng cellphone eh. Pero lately, naisip ko rin ano ba? 5th time na nga ito. Dapat veterano naman na ako. Kung babagsak, Kaya nga ako in-on ko yung cellphone ko. Pag on ko, talaga sunod-sunod naman yung kwan. So alam ko, pumasa ako. dun sa 5th time na pag-try ninyo, meron bang kakaiba when you took the bar again? Yes. Like yung feeling nyo na, parang ito na to, after you took the... Yes, Miss Tony. Kasi una nga ako, nag-manifest na ako eh. On the first day, bumili na ako ng sapatos ko. Na pang-attorney. Oh yes, kompleto na yan. Nasabi ko sa sarili ko, ito yung susuot ko sa outtaking. Talagang nag-manifest ako talaga. And even during the bar exam days, a night before kasi yan eh. I'm not a very religious person. I seldom read the Bible nga, pero ako talaga dinala ko yung very old Bible. So, Ito yung yes. something different na ginawa niyo for the 5th something time. different. So, I had to consult. Sabi ko, Lord, kung pagparamdam ka naman ako, nabasa ko talaga, what the Lord promises, He gives. Kung doon ako na-inspire. Pagbukas nyo yun ng message. Yes. And I had the notebook. Kinusulat ko yan. Alam nyo, totoo yan. Huwag nyo talagang hahamunin si Lord na kausapin mo ko kasi makikipag-usap talaga siya sa'yo.
If I may add, Ma'am Tony, Yeah. yung first take ko kasi, I was waiting for the result, diba na? May balita na sumali ito ng national journalism. Sabi ko, Lord, kako, maging champion lang itong anak ko kahit bagsak mo na ako sa bar. Nag-champion. Nag-champion yun, Pero, bumagsak. Bumagsak. Yung kasi ang naging prayer. Specific kasi. See, be careful what you pray for. Binibigay niya even yung specific detail ng prayer mo. So, 2005, ilang taong ka lang nung una nag-bar ng papa mo? Grade 5 ako noon. Biro mo, 10 years old 10 ka pa years lang old, nung una yes. niyang tinake ang bar. Actually, pag tinitignan ko kayo ngayon and naririnig ko yung story niyo, is humugot kayo ng inspirasyon sa isa't isa. Nahugot mo yung inspirasyon sa papa mo na, grabe, yung papa ko, 57 na, ayaw tumigil sa pag-aaral. Tapos kayo naman po, ang inspirasyon niyo na, wow, mag-aaral ako, but this time, kasama ko yung anak ko. Parang mas sweet yung victory. So, dalhin nyo kami dun sa day ng announcement ng mga pumasa. Ako, Miss Tony, nasa Manila ako that time. Nag-decide ako na hindi umuwi sa amin kasi natakot ako. Gusto ko abangan yung results na mag-isa. 3 lang yung pwede mangyari. Pumasa kami both, di kami pumasa. Isa sa amin papasa. Nung lumabas na yung results, nag-decide ako panoorin yung sa YouTube. May live stream kasi. Wala pa akong tinetext ng inoff ko din yung phone ko kasi na-trauma ako nung 4 na beses si Papa na hindi pumasa. Sabi ko, ayaw ko ma-experience yun. Masakit. Yes, oo. And hindi rin ako tumawag sa kanila kasi So, magkahiwalay. Nasa Magkahiwalay Manila kami. si Madge, kayo po nasa Ako nasa bahay. magkahiwalay. I had to take a leave from work at nandun nga kasama ko yung family ko. Siya talaga yung support system ko. So I had to be very busy na hindi ko iniisip na anytime lalabas na yung Yung results. yung resulta. Kaya nga napag-diskartehan ko yung lumang motor ko, pinaklas ko yan the whole day. para kung may bad news, may pinagkakamalahan sa dali. Binaklas yung motor. Oo, nandun ako, nag-isolate ako. Sila naman, nandun sila yung matatapang na naghihintay. Naghihintay. Hanggang sa hindi ko na matiis. So, noong lumabas yung ibang feeling talaga. 3 narciso yung nakita ko. Alam ko na Pasok kayo. pasok kami dalawa. Kaya Anong feeling na mabasa yung pangalan nyo? Tapos, ang pinakamasarap na victory na to, kasama yung Yes, anak oo. nyo. Parang yung lahat ng paghihirap ng 20 years. Bawing-bawi talaga. So, yung ganun yung kay Papa. Ikaw, paano yung Yung sa'yo? sa akin, Miss Tony, honestly, ang inabangan ko lang, pangalan ni Papa. Nauna kasing pangalan niya alphabetical arranged. Na siya so Ferdinand, umiyak na ako. Tapos, hindi ko na tinignan yung pangalan ko. Naalala ko na lang after. Parang sabi ko, shucks, yung pangalan ko ba nandyan din? Kasi I know na si Papa, he wants this more than I am. So, I was manifesting with him and when I saw both of our names, yun na talaga, iyak lang talaga, Miss Tony. As in, wala akong Parang ibang nabayaran words. yung ilang taon. Sobra-sobra. Yung makita mo yung pangalan mo at pangalan ng anak mo. Yung story nyo, nagsilbi kayong hope para dun sa mga nangangarap. Kahit gaano kasakit, kaimposible, basta hindi ka sumuko, makukuha mo yan. At pag nakuha mo yung victory, mas masarap kesa sa dun sa ini-imagine mo, may experience mo. Kasi yung victory niya double. So meron ng 2 abogado. First 2 lawyers. Ang hirap makipagtalo sa pamilya nyo. 2 abogado to. Si Mrs. naman yung judge Pag Si siya nang nagsalita, Ayon. Victory din sa very kanya yun. supportive din. Asawa at anak niya, abogado. It's also a proud moment for the family. Kasi ang tanong na dito is, what is next after the father-daughter lawyer journey? Ngayon na certified na lawyer kayong dalawa. Actually, ngayon, Miss Tony, is under construction. Yung dream ko na makapagpatayo ng sariling law office. Actually, law office naming dalawa. Mismo sa tapat ng bahay. Na nakapag-bobida naman na last week, meron naman ng tiles. At ang exciting part nito, habang pinapatayo namin to, hanggang ngayon, I keep on receiving text messages. Pwede po bang ikaw ang maging lawyer namin? So, suma total kung kliyente ng pag-uusapan di sa pagmamayabang. Puno na po kayo. Book na. Punong-puno talaga. Punong-puno. Book na si Papa. But Hanggang next year po ba? kumbaga, mga 2 years. Ala, Susumay. 2 years ng book si Papa. Bakit ka mo, Miss Tony? Kasi maraming mga na-inspire sa kwento namin. Siguro na nakikita nila, napamanood sa kwento,
At yung bayad kasi number one yan ang isang issue sa pagiging abogado. Hindi ako naniningil actually itong mga nakaraang kuwan kasi trabaho muna. Hindi kayo nang hininingil. Hindi muna siguro. Hindi muna sa ngayon. Naku, di lalong dadami kliyente nyo. Baka 10 years na yun. Dadami. Yung 10 Oo. years na kayong book kung di kayo nang hininingil. Kasi naman, puro yung mga kaso na tinatanggap ko, yung hindi nagko-conflict sa aking sitwasyon ngayon. Because I am a government employee. Hindi naman porke abogado kasi lahat pwede mong tanggapin. I have yet to work out sa aking authority to practice. Oo. So, ngayon, ang tanong po namin, teacher pa rin po kayo? From a teacher, nalipat kasi ako sa opisina, Miss Tony. So 10 years na ako ngayon as a project development officer 4 sa DepEd Regional Office 2. So, paano po yung work nyo doon? I-give up nyo na po dahil magpo-full-time na kayo? Ipapractice nyo na yung pagiging lawyer? Hindi pa naman. Ako kasi yung tao na since then na-realize ko I've been fighting for rights of others. Hanggang sa ultimo yung karapatan ko, nakalimutan ko na ipaglaban. So sa ngayon, much to my desire to be a solo practitioner muna full-time sana, I have to focus muna sa lahat ng mga kasamaan sa workplace para magkaroon sila ng boses at malaman hanggang sa taas kung ano yung mga hindi nararapat na ginagawa at gagawin pa ng mga siguro mga abusadong mga Nasa authority. nasa authority. So, kung meron kayo ipaglalaban ngayon bilang isang lawyer, when it comes to rights, ano po yun? Yung tamang proseso po sa workplace. Halimbawa, Ma'am Tony, sa grievance committee. So may mga grievances sa mga empleyado. Sa aking opinion, sa legal na opinion, hindi tama. So ano ang mangyayari dyan? Ako yung magiging complainant to magre-request for the functionality of the grievance committee. So, Class isa of po yan sa mga gusto niyong ipaglaban. Ang daddy mo talaga may adhikain siya to give back, to give a voice dun sa lahat ng mga walang boses at hindi maipaglaban ang karapatan. That's what he stands for as a lawyer. Ikaw, what do you want to stand for? That's what I want to stand for as well, Miss Tony. But to be honest, wala pa akong experience. So I decided to gain experience first. I joined the law firm. So I'm learning basically how to be a lawyer because they don't teach that in law school. Gusto ko maging judge before. And when I was in college until law school, dalawang advocacies yung sinuportahan ko. One is helping the women and children who are victims of violence and online exploitation. And yung isa ay animal rights. Maganda yun sa'yo, nasa learning experience Yes. ka. Si Papa nadaanan na niya yung learning experience. Pwede kang mag-guide. Yes. Kaya maganda yung story ninyo kasi doon mo makikita na yung mga plans minsan ni God talagang naaayon sa sitwasyon ng buhay nyo ngayon. Actually, magandang hope to para sa lahat ng mga nanonood na maging inspirasyon natin yung story ni Papa Ferdinand and ni Madge. Kasi darating ang isang araw parang katulad ni Papa Ferdinand. He finally got what he's been dreaming and praying for. Ang ganda din ng story mo kasi for your first try, parang na-obserbahan mo na yung pinagdaanan ng tatay mo. Sa kanya ka kumuha ng lakas Yeah. para maipasa tong bar. Tapos ngayon, magkasama na kayo. Kaya maraming nagme-message sa inyo. Maraming sobrang nabuhayan ng loob sa story ninyo. I'm sure nagulat kayo na nag-viral kayo. Super. Hindi ko in-expect, Hindi, Miss Tony. kasi ang in-expect nyo lang naman makapasa sa bar. Kasama pala to sa sa pagpasa ng bar, pati yung pag-viral. Dumami yung mga followers and supporters and naging masaya for you. Yes, hindi naman talaga ako nagti-TikTok, Miss Tony, kasi pang mga Gen Z. At ano, ilang taon na ba? 31 na ako, Miss Tony. Magka-32 na ako this year. Millennial. Millennial. Pero ngayon na pa. Tinitingnan ko pa rin kasi parang ang dumami yung mga kamag-anak namin. Ayun. Online. So, mga nagko-comment. I guess hindi ko na-realize agad na inspiring pala talaga yung story namin. Tapos, I know naman, yung story namin ni Papa hindi unique. Pero magaan at masaya sa pakiramdam na naka-inspire ka ng ibang tao. Tapos yung kay Papa, I'm sure, lalong hindi nyo na-expect to. Biruin nyo, 2005 nyo pa tinatry ito. Yung pala, nung pumasa kayo, magiging viral kayo. Parang feeling mo kung minsan artista ka. Daig mo pa Pag may artista, nakakakilala Papa. sa'yo, napanood ka namin sa... Oo. Nakita yung TikTok. May nagpapapicture na po ba? Ano naman picture? Sa seminars kasi, Sa Miss Tony, talaga. seminar. So,
para dun sa mga lumalaban sa buhay, bilang mag-ama na nalampasan nyo yun, ano yung pwede nyong iwan na mensahe para sa kanila? Ang nakakatakot yung sumuko na marirealize mo na wala na, hindi ko na kaya. Pero sa akin, hindi kasi. Bilang isang sundalo, huwag kang sumuko kahit anong problema yung darating sa'yo. Problema at problema pa rin naman yan kung di mo hanapan ng solusyon. On top of everything din talaga. Ako, Miss Tony, I'm not a very pious person. I seldom go to church. But just lately with my realization, maniwala tayo talaga. Kaya ako, wala na siguro kung mahiling pa, kundi gabayan niya ako na ma-share ko itong binigay niyang blessings sa mga mas nangangailangan. This is the real yaman. Yes. What you have here and you have here. Ikaw Ako, Miss Tony, ang pinakakalaban mo ay ang sarili mo. Kaya the moment you doubt yourself, the road gets rougher. And I always go back to the saying na nothing worth having comes easy. And of course, don't forget na there are people around you who support you and love you. Kahit na ang naririnig mo madalas negative, madaling sabihin na huwag ka magpa-apekto. Pero kapag natutunan mo yung mag-block ng negative thoughts, negative voices, and focus on yourself, your loved ones, and your trust in the Lord, you can be whoever you want and you can achieve your goals and your dreams. Because this is a Father's Day episode. Ano ang mensahe mo sa papa mo na inspirasyon ngayon ng napakarami? First of all, thank you for all of your sacrifices. Kayo ni Mama. Naramdaman ko yung pagmamahal niyo growing up and yung investment niyo sa aming magkakapatid. Na kahit... Iyak na si Mami. Pati si Mami umiyak na din. And I'm so grateful kasi sila yung naging parents ko. And ayun pa, good luck sa atin. Looking forward ako na in the future, mag-work tayo on a case together. I think yun na yung pinaka-gift natin sa isa't isa and also to everyone else na matutulungan natin together. Happy Father's Day, Papa. Thank you. And congratulations sa success ng family. Thank you for watching. Thank you for liking this video and thank you for subscribing. And most importantly, thank you for forwarding this video to someone who needs it.